So hi everyone, kamusta? So welcome back guys dito sa aking YouTube channel. I-update ko kayo dito sa aking mga alagang aso, yung mga pregnant nating aso. Kasi sabay sila nag-hit, si Rabia at saka si Trixie. Maliban pala guys sa pag-update ng mga buntis nating alagang aso. Siyempre, di ba marami tayong alagang aso, buntis pa, at meron din tayong puppy na 2 months old na napakaingay na si Precious. Ayan. So, i-share ko rin sa inyo kung ano nga ba yung ginagamit ko pang disinfect, pang deodorize, at saka pang air freshener dito sa aming loob na bahay. Sa aming bahay. Kasi di ba 10 nga sila. So, possible talaga na pag pumupo, pag umihi, hindi may iwasan na mga moy. So, kailangan talaga everyday ililinisin natin, i-disinfect natin, at tatanggalin natin yung amoy. So, napaka-importante nun. So, ito nga yung mga gamit or mga ginagamit ko para pang-disinfect at pang-deodorize or pampabango dito sa loob ng bahay. So, if you are interested guys, so please stay and keep on watching. Sige, Rabia, iri pa. Iri mo pa, Rabia. Iri pa. Push! Yes! Everyone guys, so welcome back dito sa aking YouTube channel. Hello mga pet friends, mga ka-poor parents, at saka sa mga nagpaplano mag-alaga ng aso. So ngayon guys, i-update ko kayo sa mga alaga kong aso. And i-share ko nga sa inyo kung ano yung ginagamit ko pang disinfect, pang deodorize sa bahay natin para hindi masyadong bumaho talaga ng bonggang-bongga. So unahin natin yung aking ginagamit na air freshener. So yung ginagamit kong air freshener is itong Kennel Care Air Freshener. Ayan. So kung nakikita nyo guys, ayan, wala na siyang laman. Ayan, ubos na. So ito guys, sobrang bango nito. Ito yung sa pinaka mabango na na-try ko na air freshener. Ito yung Citrus Bliss. Ayan, Citrus Bliss siya from Kennel Care. Tapos meron pa tayong isa rito. Ito na yung next na ginagamit ko na air freshener na Morning Dew. So ang ganda nito guys, mabango siya pag in-spray mo after mo maglinis. Talagang mangangamoy, talagang babango yung paligid nyo at yung bahay nyo. Ang downside lang nito guys is yung kanyang ano, ito madali siyang masira. Kunyari pag nalaglag nyo siya, ayan, sira agad siya. Pero ito guys, sobrang bango niya. Available pala tong Kennel Care sa Shopee at saka sa Lazada. Mura lang to, siguro nasa 100 plus lang. Pero mabango siya guys pag in-spray nyo. Ayan, after ko maglinis, yan, pag uwi ko, ayan, i-spray mo lang siyang ganyan. Mabango siya guys, promise. 100% Kennel Care. Ang ginawa ko na lang guys, nung nasira yung pump, bumili na lang ako ng ganitong spray. Ito nasa 88 pesos lang to. Available to sa Daiso. Ang ganda nito kasi malakas yung kanyang spray. Pwede nyo pang i-adjust. Talagang sumisirit. Pwedeng umabot sa bubong. So yung ganito kasi, madali siyang masira yung ganito niya. Ito lang yung problema ko. Pero huwag kayo mag-alala kasi sobrang bango naman ng laman niya sa loob. Talagang worth it. Pagdating naman guys sa floor deodorizer disinfectant, so meron akong binili na 1 gallon na nasa 200 pesos lang. And pinakita ko naman sa inyo to nung in-unbox ko, kaya ginawan ko siya ng review kung ano nga ba yung pwede kong i-feedback dito. Kasi yan, para magamit nyo rin guys kung okay ba tong deodorizer na to. So ang ginagamit ko before na pang disinfect talaga dito sa sahig is yung mas gusto ko talaga yung bumubula, yung talagang nakikita ko na nalilinis yung sahig. Kasi meron naman tayong deodorizer na hindi bumubula pero sobrang bango niya. Before ang ginagamit ko is yung Violet na Zonrock. Sobrang ganda niya guys. And hindi naman masakit sa ilong para sa atin kasi hindi naman ganun kalakas yung pang-amoy natin. Pero sa mga alaga nating aso, sobrang lakas ng pang-amoy niyan. Kaya kahit yung mga onting ano lang, naamoy talaga nila. Pero kailangan, pag gagamit kayo ng Zonrock na kulay violet, make sure na aalnawan nyo yung sahig nyo. Yan.
para hindi naman makaapekto sa alaga nating aso. Pero sa paggamit ko ng Sondrox na color violet, hindi, wala naman akong napansin na nagkaroon ng problema sa alaga kong aso. Ang ganda lang kasi sa floor, kasi kumikinang yung floor kapag naalnawan mo na yung sahig, alam mo yon, pag na-disinfect mo na. So yung gamit ko before is kung hindi shampoo na Madre de Cacao pang linis ng sahig, talaga yung ginagamit ko, yung Sondrox. Kaya na-try ko bumili naman ng, nalaman ko kasi meron palang deodorizer para sa mga alaga nating aso. So ito siya. Nakita nyo na to guys, in-unbox ko siya before. So ito guys, sobrang mura lang nito, 200 pesos lang at available po to sa Shopee at saka sa Lazada. So yung first impression ko talaga, kasi ginagamit ko siya, tignan nyo kung nakikita nyo, hanggang dito na lang siya. Ang ginagawa ko, nilalagay ko lang siya sa tubig, tapos ginaganon ko. Ang hindi ko lang nagustuhan dito, hindi siya mabula. So parang ano lang siya, parang softener. Basta yung liquid lang talaga na tubig na merong amoy, na merong onting bula. Pero mabango siya pag minap nyo. Yan. Depende sa inyo guys kung gusto nyo yung nabula or hindi. Pero ito hindi siya masyadong mabula. Pero sobrang bango niya. Yung quality ng liquid niya, parang tubig lang. Tapos yung amoy niya, amoy vanilla. Sobrang bango niya. Parang alam yung candy. Ganun siya kabango. Hindi siya masakit sa ilong. Ang bango niya, amoy vanilla siya na parang candy. Ganun siya. So, tinaray ko na to. Ito yung ginagamit ko ngayon pang deodorize dito sa sahig. And then, yung ginagamit ko naman na pang air freshener is itong Kellner Care. Ayan. Sobrang bango nito. Ito guys, nasa 100 something lang to sa Shopee at saka sa Lazada. So, talaga pag dating sa sahig, mas gusto ko yung bumubula yung sahig kapag minamap ko. Pero sobrang bango nito guys, try nyo rin ito. Mura lang naman siya, 200 pesos at talagang worth it. Yung alaga kong si Trixie. So si Trixie, pinagroom ko na nga siya. Ayan. Ang lalaki ng dede niya kung makikita nyo guys. Ayan. Pero hindi naman ganun kalaki yung tiyan niya. Pero yung dede niya, sobrang lalaki. Pakita ko sa inyo. Ito si Trixie guys. Ayan, si Trixie. Hello. Kung makikita nyo guys, yung kanyang dede. Ito na yung kanyang chan. Ayan. Tapos yung mga nipple niya. Sobrang lalaki oh. Pero hindi pa ganun kalaki yung chan niya. Alam mo yung lubong-lubo. Diba kapag, siguro ilan lang yung laman nito. Mga dalawa, ganyan. Pero hindi pa natin masasabi yan hanggat hindi pa natin pinapa x-ray. Ano? Trixie. Ah. So pinagupitan ko na siya para mas maging presko at saka komportable siya kapag nanganak siya. Ano, Trixie? Ah. Kamusta? Ang cute-cute mo na ngayon, ha? So guys, sobrang lakas ng ulan. Tapos pakita ko sa inyo, guys, yung chan ni Rabia. Ayan o. Sobrang laki na ng chan niya. Malaki na rin yung kanyang mga dede. Ang maganda kay Rabia, malakas siya kumain. Maya-maya gutom siya ngayon. And may snack to. Pagbaba ko, pinapa-snack ko to. 2 times a day siya kumakain. Ayan o. Carita. Ayan yung chan niya guys oh. Lalaki na ng chan mo Rabia. Big tummy ka na. Si Rabia pala guys ay Choco Liver. Pure to na Choco Liver. Ayan. Kaya yung nagiging anak ni Rabia ay Liver Line. Sa mga hindi po nakakaalam, kapag ang nanay ay Choco, yung pure, tapos tatay ay, ayan, yung liver line lang. So, possible yung anak niya ay liver line. Ganon. Pero depende sa ilalabas na puppy, meron pure choco liver, ganon. Pwede rin, ano, mix. Meron yung black, pwede yung white. Ganon yung kulay. Kung malakas yung dugo ni Rabia, possible, pwedeng choco na, ano talaga, choco na
chocolate talaga yung kulay. Kung malakas yung dugo niya. Diba, no, Rabia? Pero yung first na nanganak siya, puro ano eh, black, ganyan. Wala man lang lumabas na choco. Bella. Dito lang. Sobrang kulit na to ni ano, Precious. Saka doon, Precious. Talaga, Precious. Sobrang kulit to. So guys, yung mga 2 months old nyo, kapag nababantayan nyo, ilabas nyo lang. Pero kapag hindi nyo nababantayan, kung saan sumisiksik, kung ano-ano yung inangat-ngat, engage nyo na lang. Yan ang pet na Bella. Shhh! Dito lang! Huwag mo ano! And yun na nga guys, that's it for today's video. So please support my YouTube channel, please subscribe, at huwag niyo kalimutan na i-hit ang notification bell icon on para ma-notify kayo sa mga susunod natin panibagong video na gagawin dito po sa aking YouTube channel. At kung meron po kayong question or suggestions about dogs caring tip, pwede niyo naman akong i-follow sa aking Facebook page na Chits of Our Family. Meron din tayong Reels, Chits of Our Family. So ito po yung ating Facebook page. So please support my Facebook page, Chits of Our Family. Ayan guys. At kung meron kayong question, sasagutin natin yan sa abot ng ating mga kaya. Pwede rin kayong mag-comment dyan sa ibaba about kung meron kayong concern or meron kayong suggestion about sa pag-aalaga ng aso. So yun yung mga ginagamit ko pang deodorize dito sa sahig at saka pang disinfect kasi napaka-importante nun. Lalo na kapag meron tayong buntis na aso, meron tayong puppy at meron tayong mga anak. So kailangan nakahanda tayo. And yun lang guys. And kung meron pa kayong idadagdag o isasuggest, comment down below. At yun lang guys, thank you for watching. So don't forget to subscribe, like, and share. So bye-bye.